Good morning po sa mga nandyan. Sa 2 milyon dyan, shout out sa 2 milyon. Kumusta po kayo lahat? After, ang tawag ito? Jerama G. Shout out sa'yo, Jerama G. Ayan. Jerama G. Ay, hindi paano to ah. Di pa kita tikip, Jerama D. Pero tikitan po kita. Ay, Davao. Sige, tikitan po kita. Ito na po. Ayan o. Tikitan po kita sa main ko ah. Tikitan po kita. Ang dami mong upload ngayon. Tama po to, mag-upload kayo ng mga short video. O, di ba meron kang dito upload na 1.5. Ako upload lang ako na upload basta short. Ayan, good morning. Dati nakitang ako hindi pa kita dikit, sorry ah. Pero hindi kita nakita. Jeremy. Ayan. Ayan. Salamat po, Jeremy D. Basta po kayo. Ano lang ako, update kasi wala akong LS kaya update lang ako ngayon. Apong Wengs, nandun ako sa LS mo. Hindi na ako nag-comment. Thumbs up lang ako dun sa LS mo. Di ba nagpapalaro ka? Basta pag hindi mo ako nakita Apong Wengs, alam mo na yun, Apong Wengs. Pero magko-comment ako sa mga video mo. Pero thank you Apong Wengs ha, sa pag-support din. Chelsea Story TV shout out. Ayan, nagpa-member ulit si Apong Wengs. Apong Wengs, salamat ha. Sayang nung nagpag-granelas ako, may mga ako sa mga members. Nagpalaro ako sa mga member. Ayan, baba ko yung bahay ni Wengs, guys. Ayan si Wengs. Hello, Ma'am Chelsea, salamat sa pagtamsak. My friend, Hares Mahibubani, Epic Food, shout out. Oo, nakikita kita Apong Wengs. Alam mo naman ako Apong Wengs. Kaya sabi ko sa Apong Wengs, pag pinuntahan mo ako, pupuntahan kita. Gano'n lang yun. Hindi yung lagi kang ikaw ang susuportahan, di ba Apong Wengs? Ganun ako Apong Wengs. Kapag eto, diretsyon talaga. Pag sinuportahan mo ako, susuportahan kita. Kapag hindi ka sumuporta, hindi ako susuporta. Ganun lang yun, di ba Apong Wengs? Ganun ako guys, diretsyo na ako. Mahirap yung paligoy-ligoy pa. Basta ako wala akong... ipin ko muna si Wengs guys kasi nagpa-member siya ulit kasi... Apong Wengs, asan yung mo? Just Wengs. Alam ko may premier kayo eh. Asan yung premier ni Wengs? Tama yung ginawa mo Apong Wengs, short video. Ako nga, ang dami kong short video nakita mo. Madami akong mga short video. Akong early, shoutout Apong early Reyes. Ayan. Baba ko muna yung bahay ni Wengs guys ha. Dikitan nyo. Apong early, salamat ng isang araw ha. Pasensya ka na ha. Hindi ako nakapunta dun kay dami kong short. Oo, alam mo Apong Wengs, ito yung tinetested ko sa sa short video. Natuklasan ko kasi. Di ba kapag in-upload mo siya ngayon, minsan matagal bago mag-viral, ginagawa ko, dinidelete ko ulit. Tapos i-upload ko. Tapos ayun, pag nakikita mong yung video niya, maabot siya ng views na 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano na yun, pa-viral na yun. Ganun siya. Welcome Apo. Pasensya ka na Apong earlyan kay net ko nanan. Hindi ako nakapunta kahapon sa araw. Sabi bawi ako sa kanya. Ade, lang Apong Wengs, timing lang talaga, timing. Timing lang yan pag delete mo. Ade, lang yun Apong Wengs. Di ba ngayon, upload ko siya ngayon. Malit lang yun, short lang yun. Tapos pag in-upload ko siya, mga ilang oras, isang oras, hindi nagbo-boman. Bawa, 3, 4 views lang. Dinidelete ko lang yun. Tapos ang ginagawa ko, re-upload ko ulit. Tapos ayusin ko siya ulit. Gagawin ko,
Mag-iiba ako ng music. O siya mo mag-iiba ako ng music. Yung viral na music, yung patok ko ngayon, yun ang kinakagat ng mga tao. Halimbawa, yung mga sayaw lang sa TikTok, yun ang ginaano nila. Tignan mo ngayon yung ko, yung mga video ko. Nadagdagan yung subscriber ko, promise. Ito, ang daming mga nag-viral dito, mga 1.1, 1,700. Going pa lang yung iba, Ini-edit ko kasi. Kaya, yun. Saan ka kumuha ng music? Hindi, hindi sa TikTok. Dito, ito. Iba, ayan, Punta ka sa create. Ayan, create. Tapos, allow access mo siya. Ayan, di ba, kunwari. Di mo ba makikita? Ayan, allow access. Click mo yung allow access. Tapos, only this time, upload ka na nga ba, kunwari, yung mga video na yun, upload ko kunwari, itong video na to. Yan, upload ko yung video na yan. Ang gawin mo, done mo siya, ganyan lang siya, unlock ko yan, diba, upload ko yan. Yan, kasi kulang pa, kailangan magdagdag ko pa ng isa. Ito. Ayan. Ayan, diba? I-check mo, okay na yung check na siya, diba? Ay, punta ka dito sa sounds, Apong alam ko yan, short yan, may music. I mean, yung music na paano lalaman ang sikat. Ay, ito. Ano mo siya, i-search mo lang siya, di ba, sa sounds, ayan. Sounds. I-search mo dito, halimbawa, viral music. Type mo doon yung viral, tapos trending. Ano naman yan, sasuggest naman ni YouTube. Sasuggest niya yung mga viral na music. Pili ka lang doon, kailangan ibabagay mo doon sa video. Ganun siya. Ayun, tinik ko na to. Ganun siya akong Wengs. Natiwala ka sa akin. Pag hindi nag-viral, mga isang oras, i-delete mo na. Tapos i-re-upload mo siya. Walang mawawala kapag hindi mo ni-re-upload mo lang. Salamat sa mga dumadalawa. Apong early. Okay mo kung no problem. Anong problema ito apong early? No problem. Contingent ka. Sige, okay mo. Kaya mo ini-update, siguro mga 20 minutes. Kasi hindi na ako nag-LS kagabi na puwet kasi ako ng isang araw, diretso ako mula 6 PM hanggang, di ba nung nagpalaro tayo from 6 PM hanggang 12. Tapos natapos kami alas 4 na yata, alas 4 na madaling araw. Kaya ako, bumawi lang ako sa tulog. Oo nga, di ba? I-delete ko apong Wengs. Bawa, hindi nag-viral ng ilang minuto. Ang gagawin ko, i-delete ko yun. Tapos i-re-upload ko ulit. Ayusin ko yung sounds niya. Kapag nakikita mong, paano mo malalaman kung magbabiral siya apong Wengs? Kasi kinukuha ko yung technique niya Kapag siya, bawa, pag-upload mong ganyan. Tapos refresh mo lang siya. Ang mangyayari doon, yung bawa may nanood na 10, ayun, on the way na yun. 10, 15, 30, iba-iba. Pag okay nalalaman mo ng ganun, pa-viral na yun. Tapos paano mo makikita kung Wengs dito, For example, itong video ko na itong destroy, yan, ito viral to, yan, di ba? Makikita mo dun sa analytics mo. Pag nakita mo yung short speeds. Pag nakita mo yung short speed na matcha parang mahabang na yan, kulay blue, pa-viral na yan. Apong Wengs. Tapos makikita mo naman sa taas kung ilan yung views na capacity niya. Pero diretso pa rin yan. Viral pa rin yan. Mag-up pa rin yan. Ganun yan apong Wengs. Pero kapag hindi nag-viral, delete ko agad. Hindi naman siya hindi pa naman siya viral. Delete ko agad, re-upload. Ganun lang. Wala naman mawawala kapag dinelete mo to re-upload mo ulit apong Wengs. Itong nakapin mo, ito yata yung medyo mababa yung views mo. Apong Wengs. Ito. Gaya nito, di ba? Yung video, saan yung video mo?
Yung video mo na yan, gawin mo, diyan sa video mo na yan, gawin mong maghanap ka ng sounds na rain. Ano ba, ilang minuto ba to? O, umanap ka ng music na i-type mo dun sa short, rain. Na kailangan, tawag ito, tawag dito? Itugma mo dun sa kanta. Itugma mo sa kanta tsaka sa rain. Tignan mo, magbo-boom yan. Promise. Ayan, ito live ko na. I-upload mo ulit to habang Weng. I-upload mo to ulit. Ang dami mga pong Wengs, oh. Ang dami, oh. Ito, delete mo ulit to mga tapong Wengs. I-delete mo ulit yung mga yan. Tapos re-upload mo ulit. Re-upload mo lang. Oo, pwede mong i-delete to. Tapos i-upload mo ulit. Tignan ko lang. Dadami pa yung views mo nito. May magbabiral ka. Promise. Maniwala ka lang. Yun ang suggest pa pong Wengs. At saka abang konti pa yung mga views mo, okay lang yun. Sige, re-upload ko yan. Sige, sige. Ba yung rank mo, hanap ka ng music na rank. O tanggalin ko na to habang Wengs, yung mo na lang, iba na lang yung mo. Ito na lang yung ko. Habang may oras pa tayo, no? I-re-upload mo na lang yan. Ilang minuto na lang tayo. 8 minutes na lang ako, 8 minutes. 20 minutes lang ako. Wow. Sige akong Wengs, try mo yan. Maniwala ka sa akin, magbo-boom yung channel. Basta ka lang. At saka abong Wengs, nadagdagan yung subscriber ko. Ito, gaya nito. Meron akong upload dito eh. Yung sumasayaw. Saan kasi upload ko dito? Ito, yung yung jumbo hotdog. Yan, yan. Babo siya ng 10,000, 10,000. Makita mo dito kung may subscriber ko, 37. Ayan, nakuha kong subscriber dyan, 37. Aba, laki ng bagay niya, 37 ha. Kaya nadagdagan. Tapos yung views niya, 10.5. Hindi mo makikita. Basta yun, nakulang ko yung gano'n lang siya. Kinuha ko yung technique ng YouTube eh. Wow! Tama. Ito. Apps na ginagamit ko, ito. Sa totoo lang akong yung mga ina-upload ko ngayon, ito yung ginagamit ko, yung Magic Music. At habang gamitin mo mga to, babiral yan. Kasi gusto ng mga Dimple, nag-shoutout po Ma'am Dimple. Ito. Ayan, Dimple. Ano pangalan nito? Dimple Magic. Try mo pong Wengs, viral to, promise. Yung mga magic na ganyan. Nasingaw ko rin. Ito. Ito. Yan. Wow, yan. Ano siya? Magic video. Mr. Apong ay Sir Milyonaryo. Ito. Ano ko siya? Ayan. Yan yung ginagamit ko. Ngayon, tinry ko lang siya. Ayun, nag-boom yung mga video ko. Yan yung ginamit ko. Yan. Ito. Ayan. Ganyan yung ginamit ko. Tapos, ito yung sinasabi ko po sa inyo ha. For example, di ba ito, ito gaya nitong video ko na to, yan di ba? Analytics. Nayan ko lang yung mga tuwad, ayun no. Pag naganyan nakikita mo na yung short niya, short 94% na yun. On the way na yan, pa-boom na yan. Tapos tignan mo yung yung views niya. Going 1.2. Ayun no, 1.2. Kahit pa paano may tuwad ako dyan, ang dami kong tuwad. O, tignan mo yung tuwad ko, 10. Ayun, 10. Okay lang yan. Ganda lang siya. Nakakatulong sa yan, sa subscriber, sa mo, di ba? Sir Milyonaryo, salamat.
Nakikita kita Sir Milyonaryo. Salamat, salamat, salamat. Ano lang ako, Sir Milyonaryo, update lang ako. Mga ano lang ako. 4 minutes na lang ako. Sige, sige, no problem. Sige, mamaya gawin ko yan pag free time. Sige, sige, Apong Wen. Salamat, Apong Wen, sa ganda ng 3 Ano yan? Ano, Sir Milyonaryo? Ay, patamsak to kay Dimple. Tamsak ko yan, Dimple. Yan, tamsak na ako. 220. Ano yung Sir Milyonaryo? Ano yun? Application. Yung ginagamit ko. Kaya, ayun, tinry ko lang. Dagdag din sa views, tsaka subscriber. Kapag nag-viral yung mga video mo na short video, may subscriber kang darating. Kasi nakikita mo dun sa analytics. Ayun, sige na. Malapit na ako mag-end. Sino yung mga nakalimutan mo dito? May nakalimutan ba ako dyan? Baka nandito si Apong Edson. Apong Edson, salamat ha. Picture lang yung nilagay mo. Oo, picture lang. Lalo na yung mga Apong Weng, yung mga comedy doon. Mabenta yung comedy. Makikita mo doon yung mga comedy. Pwede mo upload. At saka wala naman mawawala. Sa picture mo yun, sa'yo yun. Galing nga, di ba? Alam mo Apong Weng, ang dami kong ina-upload dyan. Kaso ang ginawa ko, abang hindi nagba-viral, dinidelete ko. For example, itong 1, 2, 3 Sophia, 1 hour ago lang. 5 lang yung views niya. Didelete ko na to. Tignan mo, ang analytics niya 9 lang. Delete ko na to. Sabi ko na, Chuya Apong 1 eh. Apong 1, sabi ko na eh, Chuya yan eh. Kasi kay Facebook at Chuya rin Facebook. Kaya aking Facebook Apong 1, ayan, pasalamat ko dakal mo rin mag-viral kay Facebook. Kaya, siyempre pa kanalo. At yung bidadagdagan followers ka na ako. Okay. Apong 1, sabi naman ni Milyonaryo Majamot. Apong Weng, sige try mo lang yan Apong Wengs. Enjoy mo lang yung application na yun. Sigurado madami kang ayusin mo lang yung pagkaka-edit. Magpa-viral yan Apong Weng, maniwala ka sa akin. Yun ang tips ko Pag hindi siya nag-viral ng 1 oras, 2 oras, delete mo na yun. Kalbawa, views niya, 10 views lang niya siya. Sa short, tanggalin mo na, i-re-upload mo siya ulit. Gano'n lang yun. Ako ganun ang ginagawa ko kapag hindi nag-viral, delete agad. Sayang yung mga ibang ina-upload. Diba? Mamayang gabi, baka wala akong LS Apong 1. Apong 1, doon ako sa kabila. Kay Gina, Ma'am Gina. Alam mo na Apong 1. Doon ako pupunta mamaya, akit ako doon. Invite ko sila, salamat. Welcome, Wengs. Yung mga upload mo, Wengs, tanggalin mo ulit mga yun. Re-upload mo. Yung mga mababang views mo, bawa yung 10, 9, 11, tanggalin mo lang yun. Tanggalin mo lahat yun. Tapos ayusin mo lang yung music, yung sinabi ko sa'yo. Tapos huwag mo na masyadong mahaba yung title mo. Ano mo lang siya. Mga short title lang. Bala man na nabuwan. Okay na ako rin. Bala mo naman nabuwan. Sayang itabuwan. Tsaka bingo, sayang din. Mga 100 din yun. Siguro, ko na lang, reschedule na lang tong LS ko. Baka bukas na lang siguro. Ano ba bukas? Last 31. 31 pala bukas. Ano na pala bukas? Cut off sa sa YouTube. Kasi ang cut off sa YouTube, July 1 hanggang July 31, kaysa puro di mabenta yung shot. Gawin mo, Wengs. Tanggalin mo, i-delete mo, i-re-upload mo lang. Basta yung mga video mo, mo lang. I-re-upload. Pag hindi nag-boom upload, maganda yung short dagdag views. Totoo yun. Hindi lang views, Apong Wengs. Dagdag subscriber din yun. Kasi sinusubscribe ka nila eh. Basta lagyan mo lang ng yung subscribe na ganyan, yung title niya yung sa may baba. Para alam nila. Ayun, malapit na ako mag-end. Salamat Apong 1. Milyonaryo Majamot, salamat Apong 1, salamat Mag-end na ako.
Sige na, salamat sa 6 thumbs up dyan. Sa mga bumisita. Bumisita. Bisita pala, mga bumisita. Sige na, bye-bye na. Sign off na ako. Well, welcome, Bengs. Alam mo naman, Bengs. Sabas sinabi ko sa'yo, alam mo na yun. Salamat, salamat. Salamat sa support, Bengs. Apong 1 milyonaryo mo dyan mo sa 4 million dyan. Bye-bye na.